So yun guys, water heater na naman tayo. So ito guys yung ito guys yung kahintan nitong water heater So ito siya. On na. So pumuputok yung breaker daw nito. So talagang puputok talaga nito. Ito ang itsura. Palitan natin ito kaagad para puputok talaga guys ang breaker niyan pagka ganyan ang itsura niyan. Hindi na mapuputok, mag-ano lang, mag-trip ang breaker. Wala, hindi puputok, trip. Kaya tapos ihinang natin to guys. Ay, iba yung merong siya Hindi, kuha natin ito lang Sige, dyan na lang, ilagay mo lang yung isa. Kuha niyo mas malaki yan eh. Kasi ito sinisiraan nila eh. Ibigay mo sa akin ng kurdong sabi ko. Hindi ko alam may ganyan pala yan. Hindi ko nakita. Hindi mo rin ha, kaya ba ako? Sige po, sige. Tayo guys ng wire. Ito yung papalit natin guys na kaso kaya ito dito. Kasya naman siya. Ipitin lang natin to guys para bigla. Yun, sakto lang pala to guys. Pa. Medyo ano pa to? Yun. Yun. Subuti meron tayo pamalit agad nito. Magagamit agad ng ating mga busing So napakadelikado lang ganitong puwan. Buti hindi na kuryente yung nito, yung nagsasaksak nito. Ayan. So safety na ito guys. Tignan lang natin itong pa siya. Alright. Isa. Right to. Ito natin ayan. Tapos dito natin. Ayan.
Yun. Alright. So napakadelikado talaga guys yung mga ganun ano no. Yung ano to. Kung hindi talaga mag-iingat, masusunog talaga. So ito guys, heavy duty naman tong pinalit ko na kuwan siya, saksakan. Ito yun guys, may tsura nito. Ayan. So goods to guys. So ito guys oh. So napakadelikado talaga to. Biruin mo nasunog na yung kuwan niya. Sunog na tong saksakan. Buti swerte pa rin. Hindi siya nakakuryente sa ganang sitwasyon ito. Ganun lang natin itong ano. Kung buo pa itong kuwan niya. Alright. So buo naman siya. Lagyan lang natin ng kon para testing natin. Lagyan lang natin ng maliit na tubig para matesting natin. Ano? Yeah. Ito guys yung kanyang kon indicator. So saksak muna natin ito guys para malaman natin kung loads. Hawakan natin itong kuwan para matest natin kung iinit yung kuwan, itong saksakan niya. So hindi naman siya goods naman yan. Right.